piraho na ng Pilipinas kay pungot ng Pilipinas. Pungot mo ka. Pungot ko maning sundaw sa Pilipinas. Sungot mo ka. Ha? Sungot mo ka. Pungot lagi ng mga sundaw sa Pilipinas. Kay? Ba't yung mga pulis? Ano man? Pungot lagi nila. Pungot man. Pabibyura, kawayayo. Ano pabibyo ba? Ha? Puro na pabibyo. Ano makaingan mo kag pabibyo? Grabe no. Musulti po mga generals army. Puro na pabibyo. Kailangan wala nang parang may nagbutan ba? Kailangan wala nang rebuilde. Pabibyo ra. Pero daghan ako na rin din rebuilde. Kuha po silang tauhan ng army po nga. Ilara po itong tauhan nga. Surrender. Surrender na sila. Bidyohan po nila. Na naka-ebidensya. Bidyohan po nila general sa army na ito na, ni-surrender na, galing bundok. Galing bundok. Jagikan po sa Manila, ilang pangatos bundok. Tagaan po nila mga tutyo nga armas, mga karaan, paltik. Surrender ng rebuilde. Salamat, kababayan. Naka-ebidensya. Magbuhat-buhat na sila. Para? Magbuhat-buhat na kaya propaganda. Arong yung nagsikat. Sikat na, lupid na rebuilde. Rebuilde siguro ka? Ha? Rebuilde ka de? Rebuilde. Hindi ko dapat sa gobyerno. Sa rebuilde ko. Dakpan ka. Dugan saan? Dapat kan. Nga dahil general sa army nga. Dong. Dakpan ka rin eh. To. Videohan na ba na? Hadli kong tagdakpon. Kumahadlok dakpon. Nah, dakpon ka. Naka-video ba ka? Ay, sir. Bisan pag-video. Sama. Sa-video ka. Kaya kumpensa ka. Dakpan ka rin eh. Marcos. Kumahadlok ka ng Marcos. Dakpon ka rin eh. Sila kumahadlok ka ng mga army. Ng mga Air Force. Kumahadlok ka ng Maring. Hindi ka madlot. Ay, si Pasinguan, oy. Bisan pag kinakusgan kang Marin, kay lupig yung ka na. Ano naman? Kay ako plywood. Plywood. Tignan. Dako bakos Marin, wala sila dagaan na ng gira. Magira sila na. Marin na sila. Pila pa mo kamilyon nga Marin. May daganan na ako resa. Ano naman? Plywood ko. Ay, hindi naman.